Okay, yan. Nandito kami sa ano, sa Broadway, sa Japa Bowl, no? Cafe Japa. Cafe Japa Bowl. Lagay ko lang yung address. Nagkayaan kasi galing kami ng market mall kanina, naglaro itong mga bata. Tapos sabi nila mag-ano tayo, mag-Japa Bowl tayo, mag-ramen-ramen ano. May soy. Papaya no. Ito, pag summer busy to. Masarap dito, masarap. No. Yan. Pero mga ganyan ang itsura kanyang pagkakani Marco. Nag-share para malasahan namin ano, ang lahat-lahat. Maharang ko ganyan. Ano to? Kimchi? Masarap yung kimchi. Kimchi. Kasi kanina may bumalik ano, sabi hindi niya daw nakuha yung kimchi. Kaya binilikan niya. Nag-share na lang para ano. Share kami. Sarap yan yung una kong order yan. Ay, Yung, masarap ano, yun yung spicy Yan, mami, seafood. tinita ko daw po. Yan. I have, ini yung gusto ko, miso. Yung ano, spicy seafood. Masarap man mami kayo. Thank you. Girl, baka Chili. Yun ano, chilo. Gabos ko siya actually. Yan. Pero mas gusto ko ang miso ta. I'm a fan of miso. Oo, ako nga. Remember kag ginibuhan mo pa akong miso? Ito ano to, barbecue ano to eh. Ramen, spicy barbecue ramen. Pork belly. Papa, may kimchi. Gamitan pa daw itong kimchi. Tamang-tama, ang lamig sa labas eh. Right ako. Minus ano ata, minus 22. Natin ko kung bakit binalik ko. Masarap no? Binalikan ng mama no? Ito pong kimchi. Binalikan niya. Ang gusto ko nito, ang noodles din daw. So, ano? Taba ko Ano yung yung noodle harap. na yan? Later. Yummy. Yeah. This is for sharing. Sarap. Pinubli ko pa. Pork? Si Joanna, hindi kumuha na may sabaw. Share na lang kami dito. Check kami si Mel. Tapos si Isabel. Nakakarami si Isabel. Masarap siya. Si Jik Jik. Tapos siya mahal. Sarap to eh, no? Huwag To. masyang super mahal. Itong kuramin kayo, mayong take out lang pero Wala kasi walang dine-in, no? Sa Kuramin. Pero ang kuramin, sarap yung miso. Oh, masarap ang Triple kuramin. miso. Triple miso. Masarap pa yun. My gosh. Remember sa miso, ginibuhan mo pa ako. Kasi nag-crave ako. Tapos Yan, ginawa ko. galit-galit muna. Kain muna tayo. Sabel, gumawa tayo nun, anong soya lang binit. Soya. Soy milk. In fairness. Mama, iko din. Sarap. Ayun na, sipon na kami lahat. Ako nga hindi naman Paubos ako. agad sa akin. Sabel. Ano? Gusto ni Marco. Hindi sabihin, ang sarap talaga. Paubos na po. Ako gano'n yung nababawa nga doon. Ha? Gano'n yung nababawa ka. Hindi, pero tinatandaan na naman ni mama mo. Ganyan man Kaya kaya. hindi man yan po kahit Baharap po ni. Maanghang. Itong order ko maanghang. Ako ka to girl, basta mag-delivery si Akil Buboy sa kakanan. Sa menu wala sila nung beef Beef, na pero pwede miso. mo naman yan. Pero pwede naman ipagawa. Nakalagay lang kasi chicken. Imposible naman wala sila. Ang gusto ni Helen na beef. Kaya ginawa nung may-ari. May-ari siguro. Pasugi. Oo, halin. Oo, parang siya may-ari ano. Ginawa niya ng beef instead of chicken. Meron pang isang ganito doon sa Oreno, no? Ay, wala silang ramen. Wala silang ramen doon. No, Ano lang ba I yun? think Mga ganito. Ko-ramen. Oo. Ganyan lang, mga karamen. Yan, ko-ramen. Ko-ramen ang meron, kaso take out lang. Dati ba Try may nyo yung ano. dati ba may dine-in doon bago nag-ano, pandemic? Kumain kami doon. Oo. Ang sarap ng chicken nila. Tapos order kami nun ng triple miso. Triple miso. O itong ano, Naka-take out kami doon. Kailang, ano mo ito nakawat eh? instant Oo. mayo. Nakasabay. Kasi doon naman sa ano, sa ko-ramen order na lang. Hindi na pwede mag-dine-in. Ano kaya? Iba Sayang. na lang, iba na lang. Di ba yung feels pag kumakain sa restaurant? Kung sumisyon ka, piga ano kaya si... Kasi tingin mo naman wala tayo dito sa bahay kung tinake out natin. Piga-iwan kaya so ano, si Fire Truck. So, Yun na lang. iwan kang zombie. Na-hurt siya. Ubusin na natin para ano. Masarap yung kimchi. Yan. Nung isang araw, grabe yung snow. Grabe ulan ng snow dito sa Saskatchewan. Saskatchewan. Kaya perfect me. Kaya, Pati yung Calgary, di ba? Parang sabay sa Iba ang Parang ano Calgary. niyan, ang lipat mo niyan. Alberta, no? Alberta, gano'n din ata, no? At oo, yung Calgary nag-snow din na grabe. Dapat may Parehas ano, sabay may sa gloves sasakyan. dapat. Pero, buti na lang kanina, naglinis sila sa parking. Pero nung isang araw talaga, shovel ako ng shovel. Kami ni Isabel, kasama ko si Isabel yan. Nandyan, no? Hanap na rin, di ba? Grabe yung nilinisan namin. Tambak talaga sa katutak na snow, yung binuhos. Grabe. Buti lang kanina nilinis yung parking.
Ang linis na. Parang walang nangyari. Walang nangyari. Yun naman ang advantage namin. Pero kadakol ano po. May tagalinis. Tapos lahat mga buhangin, mga potash. Mga buhangin, no? Instead na asin dito sa Saskatchewan, potash ang nilalagay nila. Sinasaboy sa kalsada. Isa ba chicken din? Salaman? Salamat. Ano yung in-order mo? Chicken karagi? Ano? Ayos. Yung takoyaki. Paubos na. Si Isabel ang nakaubos ng rice bag. Ha? Isabel ang nakaubos. Gutom eh. Alam mo na yung tantrum yan pag gutom yan. Ako busog na. Sayang girl. Ay, di, take out from girl. Take out mo na lang, mamaya. Merienda. Tugo. Midnight snack. Buti walang mga pasok mo. Isabel, look. Oo nga, pahinga muna. Ligo ba dito? Nalingaw Pahinga mo. muna. Tingnan mo dito, nakalimutan yung kimchi. Si Alitan. Nakalimutan kagabi yung kimchi. Hmm. Binalikan. Binigay pa. Binigyan na. Binibigay May pa na pera. So, Eh sa atin, binalik pa yung sa pera. Pilipinas, bakit tumalis ka tapos hindi mo muna tinignan? Galit pa. Ikaw pa papagalitan. Hindi na pwede. Yung customer pa. Dito, binayaran ka pa, binigyan ka pa. Oo. $10. Yung mama kasi $2.5. kanina bumalik. Sabi, nakalimutan Kasi ko yung kimchi. binakal niya kaya yun. No. Pero Tapos, binigay tas naligawan yung niya. kimchi, Oo. di ba? Oo. Tapos Binalik pa yung Binifund pera. pa. pera. Binalik pa yung pera. Kaya ko sa Pilipinas yan. Binigay nga ma'am. Kasi hindi mo tinignan kung meron. Ano ba, balik-balik ka. Away Hindi naman na. namin Away na, away na. Hindi na sigurado na meron. Oo. Paano namin Ayos na. pagkakawalaan? Yeah. Oo. Mabait dito. Tapos karamihan naman dito sa Canada, mga mababait. Oo. Kasi garo binalik niya girl. Binalik niya, Kasi, binalik niya. alam mo, pag nagre-return ng gamit, easy lang. Kahit walang resibo, pwedeng ibalik. Tapos na yung phone, may tinao siya, tapos kinuha niya na. Ateng, ano ba nangyari? Sa dit ang store? Sa dito. Katuyaw Sa sila dito. mama. Ay, day. Nagsara na to girl. Nag-alik, paka-alik. Iba to. So, wala na girl. Yung nga, wala ka. May pa-dessert pa. Mayo ka pa Milona. mga Parang ano. Popsicle. Nasa apartment pa kami. Mama B, maraming naitapon. Nang wala Oo. ka. Mas sa harong ka dako naitapon. Para kay Isabel kay Jik. Ice cream yummy. Ang aram niya lang kay girl chok. Chok. Dapat ako sa'yo mo, garapon mo. Where was Yan. Masarap kaya talaga. Pwede ko doon Tapos uwi na. Ano to? Coconut flavor, Mango. banana. Ako gusto ko ang strawberry. Yung Masarap parang- kasi tabay niya. Parang coconut yung para sa akin. Yung sa kanya sisikap sa yung mahal. Pero mahal. Ako, Korean. Okay, yan. Uwi na. Busog lahat. In fairness, ano siya? Sarap. Never pa ako nakakita ng nagustuhan kong ramen. I like this one. Japa bowl, no? Okay. Ay, the English. Itong take out para kay kuya, maiwan. Alam mo. Yung mga lips ko mga. May masidang bed ko dito. Kay kuya. Bako kaya man sa mga ano, yan sa mga... Sa tayo, teka. Bako Yan. kaya man sa mga... Ingat. Madulas. Ay, alat lang Isabel, tamahal na man yung sapatos. Dahil, manailan ko. Di ka mo siya Ayun na. mahal na. Yan. Ito. Yan. Japa bowl. Bibi, feeling ko dapat inas na yung ice cream mo. Bibi, inas na yung ice cream ko. Very cold na. It's chili. Papakunin mo na tong ice cream itong anak mo. Diyos ko. Hinahawakan pa? Bibi, throw na to. Ah, na, throw na yan. We will just buy Throw na. another. Sige na po. Throw na yan. Throw na anak. No, Throw. give kay Papa, not sa crew. Give it to me. Give it to Papa. Pakagat to. Yummy? Yummy. Sayang. Ubusin ko na lang. Ingat po, ingat. Ay, Papa, mag-ingat mama pa. Bye-bye, mga ingat. Yan. Papa, ma-ingat mama. Bye. Magkaputan ka mo Ipapapon. Sabi ko sa kuya na lang. Si mama kasi minsan pag... Ako lang kay Habel. Ako kay Habel. Hindi, it's okay. Oh, nyam. Ano daw? Ano daw? Garo kasi mama, mali man yung ano.
Kanina maling sasakyan din yung binubuksan ni Joanna. Doon sa ilalim ng Market Mall. Kamukha kasi. Yung sa amin, Ford. Yung binubuksan ni Joanna, Lexus. Bye-bye. Oh. May bye-bye. Woo! So, I love you. I love you. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. I love you guys. I miss you. I miss you. Kiss mama. Ay, kumchili. Run, go. Run. Ang ganda, malamig lang, pero maganda maglakad-lakad dito, no? Iba ang lamig ngayon dahil compared last year. Ngayon, grabe masakit sa kamay. Oo. Bibili pala ako ng ano, Mm. glove. Is it chilly? Woo! Yan, dahan. Had na. Grabe. Ayun na di, oh, Broadway. Broadway. Yan, oh. Fire. Pati dito sa lamig, sa lamig. Negative ano ngayon? I don't know. Negative 23 ata. Well, kasi Okay. yung mga hindi wala pa nito or hindi alam na meron ganito. Pwede kang magpapalit nung starter na kahit ang layo mo pa, pwede mo nang i-press. Kasi ganun ang sasakyan ni na Kuya. As in, nasa loob pa sila Kami ng kasi, mall. I-on lang nila, kaya. Kami, hindi pa kami nagpapalit. kasi Maybe sa- in the future. Kasi sayang ng ano. Mahal din, 500 din ata magpalagay, right? Basta. Eventually, magpapalagay din kami. Oh no! May Oh dinosaur? yes, dyan mo lang yan. Yan, kami hayaan muna. Saan tayo pupunta? Okay, gumawa kasi si Ina Isabel ng dinosaur sa school. What kind of dinosaur is this? Ha? One more time. Okay, kung narinig niyo Pala yun, sa Pops in Puss. fairness, ginugol ko, meron talaga. Okay, here. Kanina yan nung sinudo namin si Isabel. school. School. In fairness, ang ganda dito, maglakad-lakad sana, kaya lang wala tayong gloves. Hindi kaya. Broadway. Ano ito eh? Broadway Aba Street? I don't know, basta Broadway. Maganda Ang dito. lagi ko kasi naalala. Tingnan nyo yung snow, di na ako kita dun sa kabila. Oo. Samantalang island lang naman yan. Na mababa. Tinambak na yung snow dyan. Kasi punta kayo tayo ng winners. Punta tayo na Baka may winners. gloves ako. Yung gloves ko kasi binigay ko na kay mama. Gamit niya ngayon. Ako tuloy, wala na. Sige, punta tayo. Sige, punta muna tayo. Okay na. Grabe. Nakabawi na. May warm na bigla. Okay, let's go. Maganda daw dito daddy ko.